mga kapobreng ulam. Gawin natin espesyal ang ulam kahit simpleng pugita lang. Tara, lutuin na natin ang pinakasimpleng dinakdakan na pugita. Ito na po mga idol, puluan na po natin at ilagay po natin sa kaldero. At lagyan po natin ng kaunting asin mga idol. At pagkukuluan na po natin ito sa sarili niyang katas kasi nagtutubig po itong ating pugita. Yan na mga idol, oh. Kumukulo na siya mga idol. Ito mga idol, medyo malambot na siya at hanguin na natin para ating i-slice. So, lagyan po natin ng magic sarap mga idol. Konti lang. Kasi hindi naman po ito masyadong marami. Saka kaunting asin lang. At idikit ay natin, igulong natin sa harina mga idol. At upisa na po natin ito pag prito. Na mga idol, tapos na natin i-prito at i-slice na po natin ito. Katamtaman lang po ang laki. Okay na mga idol, tapos na natin i-slice. Susunod, lagyan natin ng sibuyas. Simple lang na paraan mga idol, pang pinobre lang na style. Tsaka idol, ito na. Lagyan po natin ng mayonnaise. Kaunti lang mayonnaise para hindi masyadong malapot. Ayaw ko ng medyo malapot.
Haluin na natin ng maigi mga idol. Ganun lang kasimple mga idol, pero siguradong maparami ka ng kanin. Kung nagustuhan nyo mga idol, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa Pobreng Ulam Mixtv para sa sunod nating simpleng ulam. Maraming salamat po.